Với gia đình kalung rila Isu Krista ng Tuhan ay family. Kalung rila at hay pati ng mga kausan hay de patin sak na sa nindang wala si ite katay ang doktor sa sakalong wala pekin ko bilang rong wala pekin ko unsahin setanin karong boy kaya apal din katrika insult ni bisila setanin nasakit misok buya ni kay tuya patin rong gabo kaya apal ngay no ni sila ka Isu Krista ni tuwe dile may sana fake mo pa ni Chapalung nga ay drum diya ito. Serta ka ba? Anong bodo ngayon hindi? Kagumre na ahuin mga may sana ka lang sa katingin. Sa ito tatapatang zari. Inapu ka na sa katading aniin kasi nakaka-testimony kung aniya. Zantingan ay chairman. Hukuman, nasakdi nga mitikan ina ay ensin ka dikatin kasaksok chak na boy kat kung kasaksok tayo kachok pega kasaksok tayo kung kasina katin na light up so lati suat sa uhit sa tuwan na inang nasuan alam chang do te akalsan nga ay mabetilay abi magsag nga ilo pati Isu Krista ay ningin pagi ng prose pati drawin na dingin ti dam launita ti sakit. Lali xóa
laliswaro pui pero se